Isa ka rin ba sa may planong gumawa ng YouTube channel? Dahil may balak kang maging vlogger kasi na-inspired ka sa mga sikat na YouTubers, ngunit bigla mong maisip, paano kaya mag-umpisang mag-vlog? Hey guys! Welcome back to my channel. It's me again, J-Nyn your Bisaya friend. At for today's video, ay i-share ko sa inyo kung paano maging YouTube vlogger, paano magsimula at ano yung mga kailangang gamitin. So kung interesado ka sa video kong ito, panoorin mo hanggang dulo at huwag kalimutang i-like, subscribe, and hit the notification bell para updated ka sa mga bago kong videos. So paano nga ba magsimulang mag-vlog? Una, kailangang kilala mo ang sarili mo. Kung ano yung kaya mong gawin, kung ano yung hilig mo, like hilig mo bang magluto, tutorial, travel, or gaming, or kahit yung mga pangyayari sa buhay mo, pwede mong i-vlog yan, pwede mo yung gawing content. Then mas maganda guys, yung may naitutulong ka or napapasaya mo yung viewers mo para magiging interesting yung videos mo. At dyan, magsisimulang mag-grow at dadami ang subscribers at viewers ng YouTube channel mo. So, pag may content ka na, kung may naisip ka ng content, ang next na natin gawin is mag-create ng Google account. So, kung may Google account ka na, mag-create na tayo ng YouTube account. So, ano yung mga equipment na kailangan natin para makapagsimula ng mag-vlog? Una, camera or cellphone. Kung wala kang camera, pag may cellphone ka, basta't may camera, pwede na yan. Pasok na yan. Then guys, iwasan yung bumili ng mga mamahaling gamit para lang kayo makapag-umpisang mag-vlog. Kung ano yung cellphone na gamit mo ngayon, pwede na yan. Then next, kailangan natin ng tripod para mas magiging komportable tayo every time na nag-vlog tayo para hindi din yung malaglag yung cellphone natin. Next, microphone. Importante ang microphone guys para mas magiging klaro at buo yung boses natin. So guys, ang gamit kong microphone dati is yung mini microphone lang for only 49 pesos from Shopee. Actually, madami kayong mapipiling vlogging equipment sa Shopee at Lazada. So, kung wala kayong makikitang tripod and microphone sa kahit na saang store, try nyong i-search sa Shopee at Lazada. So, balikan na natin ang ating main topic guys. So, kung meron na kayong content, Google account, YouTube account, camera or mobile phone, tripod and microphone, kailangang marunong din tayong mag-edit. Hindi naman as in 100% na marunong talaga tayo. Kahit basic lang, okay na yan. Then I recommend sa mga katulad kong baguhan lang or sa mga mag-uumpisa pa lang, KineMaster yung gamitin nyo. Kasi si KineMaster is hindi siya mahirap pag-aralan at madali lang siyang gamitin. Kahit hanggang ngayon guys, KineMaster pa din yung ginagamit ko. At ito guys, bago ako mag-end, kailangang lagi nyong tandaan to. Kung kayo mag-vlog, kailangang masaya kayo, happy kayo, at love nyo ang ginagawa nyo. Hindi lang porkit nag-vlog kayo kasi nga uso lang, sumasabay lang kayo sa uso. Huwag ganun. Kailangang nag-vlog kayo kasi gusto nyo or gusto nyo may ma-share kayo sa mga karamihan. So, hanggang dito na lang guys. Maraming salamat sa iyong pagpapanood. Sana'y samahan nyo pa din ako sa mga susunod kong mga videos.